Okay, eto ang ating ulam ngayon. Bagoong sibuyas at pechay galing sa organic market. Salad lang. Yan. Yan o. Kalamansi. Fresh from the backyard. Adalang tisida tayo apo. Super. Mamusan tayo Tisida tayo. Pechay. Di ba? Kasi mas ani. Dapat jaratan. Marso. Oh, ayan, pechay. Ay, patok tayo. 16. Sisida tayo ito. Agawid tayo. Hindi na ako. Nagimaskan mayang. Nagimaskan mayang. Nagimas pechay yan. Kamut-kamutam. Ano nga, dahil na po, yung nagado. Papalag sila ta. Pero sa bisili. Wala amin. Ibig niya Ilocano apo. Sa latog exercise. Pero sa basta. Apo. Pero tigasuna na nga pampakwan eh. Pampatangkan di muscle. Inas ko na po. Mangan tayo. Lamin. Mangan tayo, apo. Mangan. Pechay. Mangan tayo. Kain tayo, Angel. Pechay. Pechay Ilocano. Pechay Ilocano, Angel. Kain. Kamut-kamutan. Kamsili na, sibuyas. Gusto ni. Pechay. Ayos. Solban. Dala amin. Kung masida. Pechay. Bagoong. Teka po sibuyas. Sili. Pechay. Dala amin. The best. Ang kagimbaba nang madi. Tama ka naman sina. The best. Fresh yung pechay. Batangkay. Masarap. The best ulam. Ibusan. Wala na. Ayos. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Pechay. Bagoong. Para sa mga bata, tilapiyang mistisa. Yan, kumukulo na. Kumukulo na. Tignan natin para sa mga bata. Mistisa na. Yan, ang lalagyan natin. Kalamansi. Yan. Pechay na fresh. At may inihaw ako dyan. Ito para sa mga bata na umuubo. Yan. So ito nga, yata ng ating kalamansi. Ang ating tilapia ng mistisa. Huwag masyadong overcook. Yan natin yan. Sabaw. Yun. Walang healthy. Yan. Salain yan. Healthy. Isa pa. Yun. Kasi sumubo. Kalamansi. Fresh.
Ganun lang kasimple. Kasimple. Aha. Ayun. Sinigang, sinigang. Healthy sinigang, Jel. Healthy sinigang. Healthy sinigang. Healthy sinigang fish. With pechay. With calamansi. Kaning bak. Kain na kayo. Mistisang tilapia. Yan na. Yan o. Ready na. Kain na kayo. Ako tapos na. Yan o. Sinigang mistisa. Ayos.